Tapos na po tayo dito mga brothers. Uwi na po ito papuntang Cardona, Rizal. Ito susunod natin galing Floodway, Cainta, Rizal. Ilang araw na po akong kinokontak nito, hindi niya ako makontak-kontak, pero sa pagkakataong ito, nadali niya ako dahil meron tayong ginawa galing Cardona, Rizal naman. Ito katatapos lang. Ngayon, ang gagawin natin dito sa motor na to, ayusin natin kasi namumblema yung ka-brothers natin. Ano problema ba nito? Namamatay? Hindi sa mga mahirap panda rin, tapos overflow siya. Mahirap panda rin at nag-overflow. Ayan, madali lang naman to mga ka-brothers. Siguro pumunta rito yung ating ka-brothers dahil gusto niya ako makita. At gusto ko rin siya makita dahil subscriber ko po ito sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page. Ayan mga ka-brothers. Ang gagawin natin dito, nag-overflow daw. Marami na po akong ginawa nito pero siyempre bigyan natin ng pagkakataon na magkaroon ng record itong ating subscriber sa aking YouTube channel. Dahil ito po, dumayo pa galing Cainta, Rizal. Ang gagawin natin dito, ayusin natin kanyang overflow at saka ang hirap daw panda rin. Ayan. Okay? Sige, samahan niyo po mga ka-brothers kung paano ayusin itong panibagong problema ng ating ka-brothers na mula pa sa Cainta, Rizal. Gusto ko yung pag-iiwanan ko siya kahit nakabukas yung gasolina, hindi siya mag-overflow. Overflow. Pagkatapos, ano ba, bumaya ako, dating sa bahay, pag hindi ko na isara, tutulog lang naman ako, hindi naman malakas. Saka nung nananakbo ako sa mga raw, parang nakamoy ko yung gas. Ito. May konti na siyang damage. Pero pwede naman ko sa adjust. Kaso baka hindi rin magtagal. Palitan natin ang float valve. Tsaka yung float sheet niya para sigurado tayo. Ito yung bago mga brothers. Ayan. Lalagyan natin ng oil para pagka nilagay natin, suwabe yung pasok at tsaka hindi masira yung o-ring. I-push nyo lang ng ganito. Yan. Saka natin ilagay yung kanyang lock. May lock siya mga brothers. Lagay natin itong float valve. Ngayon sa paglalagay nito mga brothers, checkin nyo yung kanyang float height. Kasi hindi siya pwedeng sobrang angat, hindi naman siya pwedeng sobrang subsub. Ayan, tignan nyo yung kanyang level. Ayan. Sobra. Adjust pa natin ng konti mga brothers. Isa kasi nagkakaproblema pagpapa-start pagka medyo sumobra yung kanyang level. Yan, okay na mga brothers, sado na natin. Intindihin. Kung may kailangan lang siya sa akin, yan, bibigyan ko siya. Oh, hindi okay na. Yan, okay na to mga brothers. Dito tayo sa valve setting ng ating dahil itong motor na to, matagal na raw hindi na to.
Okay ah. Tinatabahan ako pag mga ganyan na matitigas. Nilalagyan kasi ng lacting kulay puti. Nadulo. Ay. Okay mga brothers, ayan. Bago kayo mag valve setting ng inyong intake at saka exhaust valve, itatab dead center nyo muna mga brothers. May marking naman siya, hindi naman kayo malilito. Sa mga baguhan, ayan. Ngayon, ang gagawin natin, dito kasi sa ating manual ng ating motor, dito may nakasulat naman dito. Yung intake niya nasa 0.8, yung kanyang exhaust nasa 0.10. Kaya nasusundin natin. Pati yung langis natin, 40 nakasulat naman. Yung kanyang spark plug gap, 0.7 mm nakasulat naman hanggang 0.8 mm. Ay, gagamit tayo ng feeler gauge. Ito, may feeler gauge tayong luma. Sobrang luwag nito. Parehas maluwag. Yan, okay na. Ganyan lang po ang pag-adjust ng ating valve clearance. Dito sa ating intake, 0.08. Dito naman sa ating exhaust, 0.10. Yan. Pasarado na po natin mga brothers. Start na natin mga brothers. Okay na. Ngayon namin ito. Hindi ka talaga nag-upgrade. Dapat yung langis dito, hindi ko lang ang... Hindi lang lagyan ng ano kuya. Yung additive sa sinasabi. Yan mga brothers, okay na. Hindi na nag-overflow. One click na. Pwede mo nang iwanan niya ng ano yung sa bahay. Tawang magkapon. Yun nga yung palang sinamit. Hindi ka na sasara, no? Sige kuya, ingat.